Start na po tayo sa paggawa ng lecheflan. Maglagay lang po tayo ng 1 tablespoon ng sugar sa malinis na lyanera. At 1 tablespoon din po ng water. Pagkatapos po ito yung ating hahaluin hanggang matunaw po yung sugar. Pagkatapos matunaw ng sugar, atin itong isasalan sa kalan upang mag-caramelize. Ito na yung itsura nung niluto natin at itatabi muna natin to at punta tayo sa susunod na step. Ngayon, meron tayong 1/4 cup of water. Ilagay natin yung ating powdered milk, ang ating 4 tablespoon of sugar. Haluin po natin ito ng maayos para matunaw yung sugar tsaka yung milk. Isama na rin po natin yung vanilla. Isang pirasong itlog. At isang kalamansi. Haluin lang po natin ito ng maayos para mawala po yung buo-buo. Pagkatapos natin itong mahalo, atin itong sasalain ng 3 beses. Pagkatapos natin salain ng 3 beses, atin itong ililipat sa lyanera. Susunod ay atin itong tatakpan ng foil. Siguraduhin lang na kumukulo na yung tubig sa steamer bago natin ilagay yung lecheflan. Atin itong i-steam sa low heat ng 45 minutes. Ito na po yung nagawa nating lecheflan sa halagang 20 pesos.